A'udhubillahi بالله من bihinasta'in الرجيم وبه نستعين salat نتوكل salamu ala على anbiya'i wal والمرسلين Amma baad, mga minamahal kong mga magulang at mga kapatid sa panampalataya Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ngayong okay. araw po ang ating pag-usapan ay patungkol po sa akida na ito ang katotohanan patungkol sa mga jin o mga inkanto ito ay mahalaga malaman ng bawat tao upang magkaroon siya ng kaalaman sa mga jin at paano ito pakitunguhan at bakit kailangan na malaman natin ito. Unang-una, -una, ang mga jin ay sila po ay nilikha ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sila po ay nilikha. At uh, isa po sa dapat nating malaman patungkol sa mga jin ay uh, sila po ay ghaib, lingid na kaalaman. Lingid po ito na kaalaman dahil... Uh, Uh, meron silang mundo na hindi katulad ng mundo ng mga tao. So sila po, unang-unang dapat atin malaman, ang mga jin ay sila ay nilikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sinabi na Allah sa Banal na Quran, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ insa إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Walang dahilan ng pagkalika ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga jin, mga inkanto at saka sa mga tao, maliban na sila ay sumamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. So dito malinaw, sila ay nilikha ng Allah Subhanahu wa Taala. At sila po ay nilikha ng Allah Subhanahu wa Taala sa uh, ito, ang kanilang pinagmulan sa paglikha sa kanila ay mula po sa apoy na tinatawag na walang usok na apoy. Sinabi ni Allah sa suratul ah uh, suratul, haja, suratul Hajar na waljana khalaqahu min qablum min naris samum. Dito sinabi sinabi na Allah at yung mga jin, mga inkanto, ay sila ay nilikha ng Allah Subhanahu wa taala mula sa apoy na walang usok. Yan po ang nabanggit ng Allah Subhanahu wa taala sa banal na Quran na sila po ay nilikha mula sa apoy. At sa hadith na sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, sa hadith ni Aisha na khulqatil uh, malaikatu min nur, nilikha ang mga anghel mula sa liwanag. At wa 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 khuliqal jannu min minar at nilika ang mga jin mula sa uh, apoy na walang usok. At sinabi rin ni Iblis sa suratul A'raf na sinabi ni Iblis na uh, sinabi niya kay Allah subhanahu wa ta'ala khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Nung siya ay nagmalaki uh, nagmalaki kay Allah subhanahu wa ta'ala si Iblis na sinabi niya na bakit ako magpapatira pa kay Adam na ako ay nilikha mo mula sa apoy at si Adam ay mula sa putik mula sa lupa. So, ang tao po na pinagbulan natin na si Adam alayhis salam, si Propeta Adam alayhis salam, ay siya po inilika mula sa putik at tayo naman ay inilika sa tubig. Ganun din ang mga jin ay inilika mula sa apoy, ngunit ang kanilang uh, ngunit sila ngayon ay hindi hindi sila mga apoy, pero ang original na pagkalika sa kanila ay mula sa apoy. Kaya sila din ay paparusahan sa apoy. Okay. Ganun din na sila ay nilikha mas naunang nilika ang mga jin kaysa mga tao. Mas naunang nilika ang mga jin kaysa mga tao. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banla Quran, wal na khalaqahu min qablu min naris samum, na sila ng mga jin ay nilika ng Allah subhanahu wa ta'ala, nauna silang nilika bago ang mga tao, na sila ay nilika mula sa apoy na walang usok. Uh, dapat nating malaman ang pagkakaiba ng salitang jin at sa kasalitaan ng shaitan. Ang salitang jin ay sakop niya ang muslim at hindi muslim na jin. So may kaalaman na dapat ating malaman, ang jin ay meron pong muslim sa kanila at meron ding mga kafir sa kanila. Meron mabuti sa kanila, meron ding masama sa kanila. Okay? So yan po ay may mga katibay mula sa Quran, mula sa hadith na sila po ay meron pong mga mabuti sa kanila. May mga muslim sa kanila. Meron masasama sa kanila, meron ding mga kafir sa kanila o yung mga tumanggi sa kanila. So dito, ang pagkakaiba ng jin at saka ng shaitan. Ang jin ay sakop niya, muslim man o hindi. Pero ang shaitan, pag sinabi mong shaitan, ay sila yung mga kufar, sila yung mga tumanggi na mga jin. Dahil sila ay hinatulan, sila ay, kasi ang, ang salitang shaitan ay yung mga tumanggi. Okay? Dahil ito ay katangian ni iblis. At si iblis ang pinakatatay ng mga shaitan. Ang pinakatatay ng mga shaitan na siya ay naunang sumasamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Siya ay kasama ng mga anghel, pero siya ay sumuway kay Allah subhanahu wa ta'ala, kaya siya ay pinarusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala, at hinatulan siya katinawag siyang syaitan. Kaya lahat ng sumunod sa kanya ay tinatawag na shaytan o mga kufar, mga sumuway na mga jin na sila ay tinatawag na shaitan. At saka ang pinakatatay nila ay si Iblis. Ang pinakatatay nila ay si Iblis. Katulad ng mga tao, ang pinakatatay natin na pinanggalingan natin ay si Adam alaihissalam Si Propeta Adam alaihissalam Sa mga jin, ang pinakatatay ng mga shaitan ay si Iblis na kung siya ang nagmalaki, nagmayabang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Nung utusan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala na magpatira pa kay Adam alayhis bilang uh, pagrespeto at utos ito ng Allah siya ay mangi at sinabi niya na khalaqtani minnat wa Min mintin bakit ako magpapatira pa sa kanya na mas mainam ako sa kanya ako ay mula sa apoy pero siya ay nilikamu mula sa tinatawag na lupa ayun ang pag-aakala niya kaya siya ay uh, nagmalaki nagmayabang hindi sumunod kay Allah kaya siya ay pinarusahan ng Allah subhanahu wa taala at pinalabas at Uh, tinawag siyang shaytan dahil siya ay tumanggi. Kaya ang mga shaytan ay sila yung mga uh, tinatawag na mga kufar na mga jin. Ang jin naman ay sakop niya lahat ng tinatawag na mga Muslim o mga kristyano o Huju anumang anumang pananampalataya nila ng mga jin ay sakop lahat yan na tinatawag yan na jin. Pero ang pag sinabi mo shaytan sila yung mga kufar. Sila yung mga kufar na mga jin, mga tumanggi na mga uh, jin. At Uh, ang jin po, gaya ng ano, si Iblis ay hindi po kabilang sa mga anghel. Hindi po siya ang original na pagkalikan niya, hindi po siya uh, uh, hindi po siya anghel. Bagkus siya po ay isang jin na siya ito sumasamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at dahil sa kanyang mataas na iman o pananampalataya ay itinaas siya ng Allah sa langit kasama na bang anghel. So hindi siya tinatawag na anghel. Pero dahil sa kanilang matas na pagsamba ito na siya ng Allah bilang gantipala sa kanya. Pero nung utusan siya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala magpatira pa kay Adam, hindi siya nagpatira pa, siya ay nagmalaki, siya ay nagmayabang, at hindi na sinunod ang utos ng Allah kaya siya ay uh, uh, tinatawag na pinarusahan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, uh, tinawag siyang shaytan So ito po ang pinakatatay nila na si Iblis, na ang pinakatatay ng mga shaytan So, siya po ah, hindi siya tinatawag ng malaika o anghel, anghel. At isa po sa patunay na siya po ay ah, tinatawag na ano, ah, hindi po siya anghel. Ang nabanggit sa Quran na ang mga anghel ay la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sabi so, dito hindi hindi nila sinusuway ang Allah. Itong mga anghel. Oh wa yaf'aluna ma at ginagawa lamang nila kung ano ang utos sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala yan ay katangian ng mga anghel at malayo dito si iblis si iblis inutusan siya na magpatira pa bilang pagrespeto kay Adam alayhis salam hindi siya nagpatira pa so ito ay isa sa mga patunay na siya ay hindi kabilang sa tinatawag na uh, mga anghel So, si isa sa mga katangian ni Shaitan ay meron siyang dalawang sungay. Hindi natin alam kung ano ito. Ito ay ghaib, lingid na kaalaman. Pero nabanggit sa hadith na nga ito ay meron siyang dalawang sungay. Hindi natin pwedeng ihalin tulad sa mga sungay na nakikita natin, sungay ng, ng mga hayop o anuman, bagkos ito ay lingid na kaalaman kahit na paniwalaan lamang natin ang nabanggit na katangian na meron siyang sungay pero hindi natin siya pwedeng ihalin tulad dahil hindi natin nakita ang sungay niya. At yan ay isa sa mga katangian niya. Ang hikma, wisdom sa pagkal, paglika kay sa mga jin, gene, generally sa mga jin, ay sinabi ng Allah, sa surat, surat al-Dhariyat 56, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Walang dahilan ng pagkalika ko, sabi ng Allah, sa mga jin, mga inkanto, at mga tao, malibat. sa sila ay sumamba kay Allah subhanahu wa ta'ala na nag-iisa. So, yan po ang wisdom, yan yung dahilan kung bakit nilika ng Allah ang mga jin at saka mga tao. Pero, sila ay binigyan ng pagkakataon na pumili. Kaya, may mga tao na sumunod, may mga tao na uh, sumuway. May mga jin na sum, uh, sumunod, may mga jin na sumuway. So, yan po ang isa dahilan kung bakit nilika ang jin at saka ang mga tao. At ang uh, patunay, ang paniniwala sa mga jin ay dapat paniwalaan na merong uh, umiiran po ang mga jin. Merong pong mga jin. na yan sa Quran na nilika sila ng Allah. Nabanggit yan sa hadith na may mga jin. Uh, sila kasama doon yung mga syaitan. Yan po ay isa sa mga paniniwala ng Ahlusunaw Jamaah. At sino man po ang magsabi na walang jin walang jin ay pagkatapos ng mga katibayan mula sa Quran, mula sa hadith, hindi niya ito pinaniwalaan, ay siya ay mabibilang sa mga tao na lalabas sa Islam. Dahil mayroon pong mga jin, umiiral po ang mga jin, sila mga inkanto, nabanggit sa Quran, nabanggit sa hadith, uh, na sila ay nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala, at sa hadith ay marami pong mga uh, mga, mga katibayan na meron pong mga nilika na tinatawag na sila ay mga jin pero ito ay lingid na kaalaman. Yan po ang fatwa ng ating mga ulama na sino man ang magsabi pagkatapos na maipaliwanag sa kanya ang mga dalil katibayan mula sa Quran mula sa Sunna na meron pong umiiral ang mga jin at hindi siya naniwala, siya ay tinatawag na uh, tinatawag na uh, lumabas sa relihiyong Islam. Okay. Kabilang sa mga katangian ng mga jinn ang mga jin marami sila ng mga katangian na nabanggit sa hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam at uh, ganoon din sa Quran una ay sila ay nilikha mula sa apoy yun ang original na pagkalikas sa kanila pero nung nung nalikha sila tulad ni Adam hindi naman ngayon ang mga tao si Adam ba ay lupa at yung mga uh, nagmula kay Adam mga lupa ba sila hindi pero sila ay nilikha mula sa putik yun ang original na pagkalikas sa kanila tulad ni Iblis siya ay nilikha mula sa apoy pero nung nilikha sila hindi sila tinatawag na apoy okay So isa sa mga katangian nila sila ay kumakain at umiinom. Sila ay kumakain at umiinom katangian ng mga jin. Uh, sinabi sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam uh, la tastanju uh, bil ruthi wa bil 'adab fa in fa inahu zad ikhwanukum min al jin. Wag gamitin sa inyong paglilinis ng mga silang, bagay ng katawan ang uh, tinatawag na dumi ng mga hayop yung tinang uh, dumi ng uh, uh, kamelyo, dumi ng uh, baka. At ganun din na wag niyo gagamitin yung uh, uh, bil uh, yung mga uh, buto ng mga hayop dahil ito ay pagkain ng mga kapatid niyo o yung mga jin. Yan po ay nabanggit sa hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam na yan ang kabilang sa mga pagkain nila. So sila po ay kumakain at umiinom. Yan po ay nabanggit sa hadith ng propeta sallallahu alaihi at Ganun din na bakit tayo inutusan na tayo ay uh, banggitin natin ang bismillah kapag tayo ay kakain. Bismillah kapag kakain ka, iinom ka bismillah. Bakit? Dahil kapag hindi tayo uh, hindi natin binanggit ang bismillah, hindi natin binanggit ang uh, bismillah sa ating pagkain, pag-inom ay tunay na naging halal sa kanila sa mga jinn ang pagkain natin. So pwede nila itong kainin at inumin. At nabanggityan sa hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam kaya isa sa patunay na sila ay kumakain at umiinom. Ganun din na sila ay nag-aasawa at nagkakaroon ng mga anak. Sila ay nag-aasawa at nagkakaroon ng mga anak. At nabanggit uh, sa, sa aya na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, أَفَتَتَّخِدُونَهُ وَدُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَا أَمِنْ دُونِ Sinabi ng Allah, naggagawin niyo ba? Nag, na awliya ninyo ang mga mga setan ang mga jin, na sila uh, uh, at saka yung mga anak nila. Uh, at saka sila yung mga ano nila. Ito uh, po na sin sinasabi natin. Pakinggan niyo po yung sinasabi natin. Ang nabanggit po sa hadith ay buto. Ay buto ng hayop. Wala pong nabanggit doon na karunin. buto po. Okay? Pakinggan niyo po yung hadith na sinasabi natin. Pasensya na po kayo. Yung mga magtatanong, insya mamaya po, uh, tapusin mo natin ang leksyon natin. Malays mo, pasensya na po. Kasi medyo mahaba po ito. So, yun po ang isa sa mga... Uh, isa sa mga katangian nila, sila po ay nag-asawa. Pero hindi po natin alam kung paano. Ganon din yung kanilang pagkain, pag-inom. Paano sila kumakain, paano sila umiinom. Hindi po natin, lingit po na kaalaman ito. Ito po ay may mga nabagit lang sa mga hadith ng propeta, so kailangan natin ito paniwalaan. Pero ito ay lingid na kaalaman. Okay, lingit po, hindi po natin nakita ko paano sila kumain, paano uminom, paano sila nag-aasawa, hindi natin alam. Hindi nga natin sila nakita eh. So dito, uh, yan ay isa sa mga nabanggit sa hadith na meron silang mga anak. So sila ay nag-aasawa. Okay. Kabilang din sa mga katangian ng mga jin ay sila po ay uh, napakarami. Sila po ay napakarami. Mas marami kaysa mga tao. Bakit? Dahil lahat ng tao ay merong kakambal. Nabanggit yan sa hadith ng propeta, sal salam, walang ni isa sa inyo maliban sa meron siyang kakambal na jin at saka anghel. Jin at saka anghel. Nang na jin ay uh, tinuturuan siya na gumawa ng masama. Binubulungan siya na gumawa ng masama at ang anghel ay binubulungan siya na gumawa ng mabuti. Tinuturuan siya na gumawa ng mabuti. Maliban, uh, tinanong ng sahaba si Propeta sallam, pati ikaw o Propeta, meron, ba, meron ka bang uh, tinatawag na kakambal na tinatawag na jin? Sinabi ng Propeta, maging ako ay meron. Maging ako ay meron pero tinulungan ako ng Allah subhanahu wa ta'ala at nagmuslim ang aking jin, o kakambal ko na jin, at wala siyang inuutos sa akin maliban sa mabuti. Yan ay nabanggit sa hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam. So sila po ay tinatawag na napakarami. Iba po sa mga kabal, mayroon pong mga sundalo pa, si Iblis. Si Iblis, ah, mayroon pa siya mga sundalo na napakarami na yan ang dahilan. pagkakawatak watak ng mga magkakapatiran, nagbubulong para mag, magkaroon ng away sa bawat isa, magkawatak watak ang pamilya, mag-away ang mag-asawa, yan ang nagbubulong sa mga tao, yung mga tinatawag na mga sundalo ni Iblis. Ha? Na sundalo ni Iblis sila, yung mga nagbubulong sa mga tao. Ngunit kapag gumawa na ng kasalanan ang mga tao, sabihin nila na kami ay wala kaming kakayahan sa inyo, maliban sa nagbulong kami, pero... Sinunod nyo. Tumanggap kayo. Pero wala kaming kakayahan sa inyo. Ang kanilang mga ang kanilang mga edad ay mahaba. Yan ay nabanggit uh, Yan ay nabanggit ni si Iblis. Uh, yun ang panalangin ni Iblis. Kala Rabbi Kala uh, Rabbi Faandirni ila yawmi yub'athun Kala fa'innaka minalmundarin Humingi siya ha, ng palugid kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at sabi niya siya ay uh, humiling kay Allah subhanahu wa ta'ala at nangako siya na ililigaw niya ang lahat ng angkan ni Adam maliban sa sila na mukhlisin. Sila ay sumasamba lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala ng tauspusong sa kay Allah subhanahu wa ta'ala. So yun ang isa sa hangarin ni Iblis subhanallah na meron siyang hangarin na ililigaw niya ang anak ni Adam salam tayo na mga tao kaya narapat rapat lamang na tayo ay mag sa tunay na kalaban Hadu mubin na sinabi ng sa Quran na tunay na malinaw na kalaban ng tao si Shaitan kaya narapat na dapat mag ang tao kay Shaitan at ganoon din na sila din ay mamamatay kullu man 'alayha lahat ng nilika ay uh, mamamatay lahat ng nilikha ay mawawala maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala. So lahat po ng nilika ay mamamatay din. Yan ang pag ihip ni, jibril uh, ni Israfil alayhi salam sa trompeta, mamamatay ang mga tao pagkatapos ay bubuhayin uli sa pamagitan ng pag-ihip ni uh, Israfil alayhi salam sa trompeta at mabubuhay ito na yung araw ng paghukom. Uh, ang kanilang mga lugar, ang mga muslim na mga jin ay yung mga mabubuti mga lugar. Siyempre sila ay mga muslim. Pero ang mga hindi po mananampalataya ng mga jin, ang kanilang mga lugar ay ang mga palengke, ang mga mga marurumi, mga palikuran, mga mga lugar na kung saan marurumi, yan ang mga lugar nila. Pero kapag sa mga uh, tinatawag ng mga Muslim, ay syempre yung mga mabubuting mga lugar, ah, doon sila na, nananatili. Okay. Kasama sa mga kakayahan ng mga jinn ay sila po ay mabilis na uh, nakakapunta sa yung paggalaw nila at sa yung lugar na uh, pupuntahan nila ay mabilis Yan po binigay sa kanila ng kakayahan ng Allah Subhanahu wa taala. Ganun din na sila ay tinatawag na uh, nakakaakyat sa langit. Ah? Kaya nga nabanggit sa aya na sila ay nagnanakaw ng mga wahi. Pero yan ay naputol na kaya nga mayroong mga ibinabato sa kanila ng mga uh, tinatawag na apoy mang kapag sila ay naganakaw ng mga revelasyon sa panahon ni propeta sallallahu alaihi wasallam ganun din nakabilang sa kanilang mga kakayahan na binigay sa kanila ito ng Allah wala silang kakayahan maliban sa pahintulot sa kanila ng Allah subhanahu wa taala kabilang dito ay yung tinatawag na pwede silang magkatawang tao at pwede silang uh, maging mag, uh, maging hayop yan ay isa sa mga katangian nila pwede silang maging tao pwede silang maging uh, tinatawag na mga hayop at makikita natin minsan ay uh, minsan ay yung aso minsan ay yung uh, yung ahas ha yung ahas yan ang isa sa mga bagay mga hayop na yan ang kanilang uh, nag-ano nag, sila nagiging ano sila hayop sila sa ganyang mga uri o klase ng mga hayop yung tinatawag na ahas at saka yung minsan ay aso ah uh, ganun din isa sa mga uh, kakayahan nila uh, okay isa sa mga katangi din ng mga uh, ano mga jin na banggit natin mayroong muslim sa kanila mayroong hindi muslim sa kanila so sila po ay katulad ng mga tao na hahatulan sa kabilang buhay bakit hindi tatanungin sa kanila ang mga katanungan na bakit hindi nila tinanggap ang Islam bakit ito mga katanungan na tatanong sa tao itatanong din sa kanila sa kabilang buhay sa sino mang sumunod sa hinum ay uh, ah, gantipalan niya ang paraiso sino man ang sumuhay ay gantipalan niya ay ang imperno. So sila po ay mga mga propeta na isinugo sa kanila. Dahil sila ay para sumamba. So mayro po mga propeta na isinugo sa kanila katulad po ng nabanggit na uh, nabanggit ng mga ulama na si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay pangkalahatan na propeta kabilang po ang mga jin na siya po ay sinugo rin sa mga jin at uh, Marami pong mga katibayan sa mga bagay na yan. Sinabi na Allah sa Malakuran, Inna sami'na kitaban, uh, kitaban unzila min Musa. Na, narinig namin sinabi ng mga jin na mayroong ipinadala na kasulatan pagkatapos ni Musa na ito ay ang Quran. Ito ay ang Quran. Pagkatapos ng ni, ni Isa alayhi salam ay si propeta Muhammad sallallahu uh, alayhi wa kabilang din uh, sa mga jin, sa mga ano ng mga jin dito makikita natin na sinabi ng Allah, wa anna minna almuslimuna wa minnal qasitun faman aslama faulaika taharru rashada wa amma alqasituna fakanu li jahannama hataba wa anna minna salihuna wa minna dun zalik sira dito mayron sa kanila uh, mayron sa kanila ng mga mabubuti mayron din sa kanila nang masasamang yan ay nabanggit sa Quran yan ay nabanggit sa Quran at gaya na nabanggit natin na mayron ding ang mga jinn ay mayron din silang tinatawag na uh, kakayahan ha, na pumasok sa tao. Kaya narapat na mag-ingat tayo. Meron yan. Maaari po yan. Pero sa pamagitan po ng uh, kapangyarihan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wala pong kakayahan ang sino mang jin na gumawa ng masama sa tao maliban sa pahintulot ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nabanggit po sa hadith na tama na sinabi ng propeta, kahit na magtipon tipon ang mga tao, kasama nila ang lahat ng mga jin para gumawa nang masama sa isang tao, hindi nila magagawa ang anumang naisin nila maliba sa pahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ganun din na magtipon ang mga tao, magtipon ang mga jin na gagawa sila ng kabutihan sa isang tao ay wala silang magagawang kabutihan sa tao maliban lamang sa ipahintulot ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wala po silang kakayahan maliban sa pahintulot ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sila po ay mahina, ang mga jin ay mahina kapag ang tao ay Uh, may, may, tunay na pagkatakot kay Allah at palagi inaalala si Allah subhanahu wa ta'ala. So wala po silang kakayahan. Kaya po narapat na tayo ay magtiwala kay Allah, tayo ay magbasa ng zikr, yung mga pag-alala kay Allah subhanahu wa ta'ala, makikita natin yung kwento ni uh, Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasama si Abu Hurairah. Si Abu Hurairah ang pinagkatiwalaan sa uh, kayamanan ng mga Muslim sa panahon niya. At isang araw may dumating doon na isang tao at gusto magnakaw na ni Abu Hurera at siya ay nagmakaawa. Pangalawa, ay nagmakaawa rin. Sinabi sa kanina propeta sallallahu alaihi wasallam, ito ay ilmul ghaib pero binanggit sa kanina Jibril nung kinabukasan. Anong nangyari sa bisita mo, ya Abu Hurera? Dahil alam niya, na sinabi sa kanina Jibril, siya ay uh, sinabi ni Abu Hurera na pinakawalan ko siya, naawa ko sa kanya. Sabi niya, nagsisinungaling siya sa kanina yung sinasabi. Babalik din yan. Pangalawang araw, bumalik siya. Pangatlo, ay uh, bumalik siya. At sinabi sa kanya, noong taon na ito na basahin mo ang Ayatul Kursi. Ayatul Kursi. Basahin mo ang Ayatul Kursi at hindi at ikaw ay pangangalagaan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala mula sa gabi yun hanggang sa ikaw ay datna ng umaga. So yan ay isa sa mga aturo na sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Totoo ang kanyang sinasabi na yan. Yung shaytan na yun ay totoo ang kanyang sinasabi. Pero siya ay kahit na siya ay sinungaling pero sa bagay na yan ay totoo ang kanyang sinabi. So isa po sa sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam banggitin natin yung ayatul kursi bago tayo matulog. Yan ay pangangalagaan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala na tayo ay magtiwala syempre ng buong buo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang pinakauna. Katulad ng Suratul Fatiha, katulad ng Suratul, Fa, uh, Suratul Ikhlas, Suratul Falak, Suratul Nas, na banggit na ang propeta, salalaw sa lang, bago siya matulog, ay binabasa niya ang Suratul Falak, uh, Suratul Ikhlas, Suratul Falak, Suratul Nas, inihip niya sa kanyang, sa kaniyang kamay. At ito ay, ay uh, kanyang pinupunas sa kanyang katawan. Yan ay kabilang sa mga sunan ng propeta, salalaw sa lang. At yung Suratul Bakara, Uh, la yastati'ul batala, hindi kaya ito ng jin. Kaya ang bahay na binabasahan ito ng suratul bakara ay hindi ito mapasok ng jin. Yung pag-alala, kaya pag tayo papasok ng palikuran, uh, anong babasahin natin? Babasahin natin, magtayo ay magpakupkup kay Allah subhanahu wa ta'ala minal khubsi wal khabais sa mga masasamang jin na lalaki at babae. Yung dikr natin pag tayo kakain, bismillah. So, yung tayo ay magsusot ng damit, bismillah. Kaya nga, pagpupunta ka rin sa lugar, mang lugar, palengke, uh, Bukit bukid, Desyerto, basahin mo yung A'udu bi kalimati lahi tamati min syarimahalak. Sinabi ng Allah, pag binasa mo yan, pangangalagaan ka ng Allah. A'udu bi kalimati lahi tamati min syarimahalak. So lahat ng mga dua na ito, mga adkar na ito, ay papangalagaan tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pamagitan ng tiwala natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meron pong pinakahuli na kwento na maaring i -ano ko sa inyo, na meron pong isang babae sa lugar na Kuwait, bansang Kuwait, na magandang babae. Meron mag gusto mag-asawa sa kanya, na uh, isang eh, dahil mayaman itong babae na ito may kakayahan sa buhay at maganda napakaganda malaking pamilya pero isang uh, lalaki na may malaking pamilya pero gusto niya asawahin pero ang kondisyon ng babae ito ay dapat nagsasala at uh, yun ang pinakaano niya at at meron siyang relihiyon ang lalaki ito ay hindi nagsasala yung sabi nila na ya, uh, ano sa Arabic yani Ibig sabihin, nagsasala minsan. O sa araw ng Jum'a lang siya nagsasala. Sa araw ng Jum'a lang siya Muslim. O ganoon yung mga ano niya. Ngayon, napahiya siya syempre. Napasubo siya, hindi siya pinay pinahintulutan ng babae, hindi niya pinayagan. So, dahil ang lalaki na ito ay may kakayahan sa buhay at uh, may katungkulan, sabi niya, ipapakulam kita. So, gin ang jin ang gagamitin na syempre. Humanap siya ng mang mangkukulam, yung mga mangkukulam, at uh, pinuntahan niya isa, sabi niya, uh, binigyan niya yung pangalan, ganyan, ganyan. Sabi niya, kinabukasan, bumalik ka sa akin. Kinabukasan, bumalik siya, sabi niya, Wallahi la'adim, hindi namin kaya ang tao na ito. Subhanallah. Sabi niya, pumunta ka dito sa tao na ito. Ganun din, inulit niya. Binigyan niya yung pangalan, bumalik ka. Pagbalik niya, ganun din, pangalawa na ito. Sabi niya, hindi namin kaya ang tao na ito. Pumunta ka dito, mas maalam yan. Ganun din, pumunta sa mangkukulam. Pangal, pangatlo na ito. Sabi niya, wallahi, hindi namin alam. Pumunta ka sa pinakahuli. na ang pinakamaalam sa amin. Pumunta ka diyan Pagpunta doon, Tinanong niya, anong, anong, ano, eh, nangyari, ganito, ganito. Kwento niya, gusto kong ipakulam para hindi na siya makapag-asawa. Subhanallah, maraming ganyan. Ayaw niyang, ayaw, ayaw niya na mapunta sa ibang babae. Kung hindi siya tinanggap, sabi niya, mas mabuti pa na ipakulam na yan para hindi na yan maka, uh, makapag-asawa. So yan ay napakalaking kasalanan. Pakikipagtulungan sa jin, napakalaking kasalanan yan. Subhanallah. At yan ang ginawa ng lalaki na ito. Pero, anong sabi ng nang pinakamaalam na kukulam, sabi niya, hindi, hindi namin ito kaya. Bakit? Dahil binabasa niya yung suratul bakara araw-araw. Allahu Akbar. Binabasa niya yung suratul bakara araw-araw. Kaya natin, Alhamdulillah, basahin natin kung anong kaya natin. Pero dito, uh, patunay lamang na tama ang sinabi ng propeta sa hadith na ang suratul bakara ay hindi kaya ng mga jin. Tulad ng ayatul kursi, katulad ng suratul falak, suratul ikhlas, suratul nas, Uh, yung audu bi kalimati tamati min at iba pa mga dua sa pamagitan ng ng tiwala natin kay Allah subhanahu wa ta'ala. So ang pinakahuli ay uh, ang pakikipagtulungan sa mga jin ay hindi po pwede kahit na anong klase na pakipagtulungan, kahit na para sa pangpapagamot, kahit na sa anong ano yan, hindi po tayo pwede makipagtulungan sa mga jin. O makipag-ugnayan sa mga jin, yan po ay pinagbawal ng ating mga ulama ng Lujna Daima ng Saudi Arabia at mga maraming ulama nag nagkaisa dito na hindi po pwede na makipagtulungan sa mga jin dahil wala itong hahantungan maliban sa pagkatapos ng uh, pagnatulungan kanila ay darating ang panahon na sila ay hihingi sa iyo ng pabor at kapag hindi mo ginawa ay tunay na sila ay gagawa ng masama sa iyo. Okay? So yan po ang isa sa mga kaalaman mula sa jinn at huwag po tayo matakot sa mga jinn, wala po silang kakayahan. Gaya po na nabanggit natin, maliban sa pahintulot ng Allah. Kung may kakayahan sila, di ubos tayong lahat, wala po silang kakayahan. Maliban dito sa kung ito ay nakatadhana sa kanya, yun ang ikakamatay niya, Maaring ganun, pero wala po silang kakayahan. Nabanggit siya sa, sa, sa Banal na Quran na uh, uh, inna kay uh, dahon na da'if o sa ibang aya na uh, yung kanilang ah uh, yung kanilang mga balak sa mga tao ay mahina wala silang kakayahan maliban sa pahintulot ng Allah subhanahu wa taala ang tanging may kakayahan ay ang Allah subhanahu wa taala at marami pa akong kwento patungkol sa mga jin na mga nangyari pero maiksipo ang oras natin uh, pero ang pinaka po na gusto kong ipahiwatig sa inyo, ang mga jinn ay sila po ay nilika na katulad ng mga tao na sila ay may mga muslim sa kanila, mayroon mga hindi muslim sa kanila, at ganoon din sila po ay uh, walang kakayahan maliban sa pahintulot ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya hindi po sila dapat katakutan. Uh, ang dapat katakutan natin ay ang Allah subhanahu wa ta'ala. Siya po ang may kontrol sa lahat ng bagay at sa kanila lamang tayo magtiwala. Kaya sa susunod na mga araw, insya Allah, ikwento ko sa inyo maraming kwento patukol sa ganitong mga klase na dahil sa kanilang tiwala kay Allah subhanahu wa ta'ala, wala pong nagawa ang mga jin. Kahit na sila ay nag-ipon-ipon, ay wala po silang nagawa. Dahil sa pahintulot ng Allah subhanahu wa ta'ala at buong buo na pagtitiwala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sa lahat po muli nang bumati sa inyo ng Assalamualaikum Wa alaykumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Nawa gati pa ng Allah Subhanahu wa ta'ala. At muli ako po ay sa inyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.